Hello everyone, welcome back to my channel. Today we're gonna do unboxing of the NESCAFE Dolce Gusto coffee maker. But before anything else, I'd like to thank my sponsor. Tari, my sponsor. My sponsor, Sayuri Mikimoto, for this bonggang-bonggang dangling earrings. Taray, diba? Ganyan lang ako, guys, kapag nasa bahay. Kailangan naka-earrings ng bonggang-bongga. So, guys, here we go. Para sa kalaman ng lahat, di po talaga ako nagkakape. Nakatikim lang po ako ng kape kapag sinasabaw sa kanin. So, ngayon, binili ko to para sa mga visitors talaga. At saka, gusto kong i-try yung hot chocolate na capsule. May nakita kasi ako from Gimoka. I'm not sure if I pronounce it right, but that's what it says, Gimoka. So, na-curious ako, kaya binili ko siya. At saka, mura lang naman siya, guys. So, if you guys are actually into coffee and you always go to Starbucks, which is very expensive, or you always buy coffee in the coffee shop, I would suggest that you just buy like this. We have like this in where I work in the salon, and their coffee from Nescafe as well is good. I tasted it, but I don't really drink because I don't know, when I drink coffee it makes me really hungry and dizzy, so I don't, unless maybe it's decaffeinated. So I'm gonna try to look for decaffeinated ones. Ayun nga, so buksan na natin. Let's open this and we're gonna try the hot chocolate drink if it's really good. So, what's inside this box? So, inside the box, you get the manuals, of course. Ayan. Siyempre, hindi na natin niya kailangan basahin because alam ko naman na kung paano siya gamitin. Ayan, meron siyang lagay ng itlog. Sorry. May tray ng itlog, guys. Charot. Ito may ganito. May tray siya ng itlog talaga. Ayan siya. Ito na siya, guys. Okay, wala na siya. So, ito ang kanyang itsura. Ayan. Ganyan siya, guys. So, syempre, ilalagay mo dyan ang kape. Ay, ang baso. Kape. So, dito ilalagay yung baso. Tapos yun. I-try natin siya, guys. Ito, this one, ilalagay mo siya dito. Pangsalo siya ng mga natatapon. So, ikakabit mo siya dyan. May leveling siya, guys. Ganyan. So, maliit lang yung baso mo. Kung mababa yung baso mo, ayan, ganyan. And kung mataas yung baso mo, dito mo siya sa pangalawa. Or sobrang taas ng baso mo talaga. Sa baba mo na lang siya, guys, ilagay. Pwede mo lang siya ipakong dito. Ganyan. Ito, guys, yung lagayan ng tubig. Wait, paano ito tinatanggal? Sorry, nangangain ng tama siya. Ayun. Ayun pala siya, guys. Pataas pala, guys, yung kila. Pag ganun. Pag ganun. So, I'm just gonna put water in here. So, may nakalagay siya maximum hanggang dun lang. So, syempre, kapag sobra na hindi pwede kasi aawa siya. I'm back. So, ibalik na natin siya. Of course, you need to plug it in. Para gumana siya, guys. Syempre. Ayan. Tapos, dito nyo, guys, ilalagay yung capsule. And then, itatry na natin tong hot chocolate. Yan, ilagay ko lang dyan. Tapos, ibabalik na natin siya. Ayan. Ganyan. And then, lagay nyo dyan yung baso nyo. Tapos, ito, guys, depende kung gaano nyo kadaming gusto. So, gusto nyo kalahating baso lang, half full. So, syempre, kalahati lang lalagay nyo. Pero gusto nyo puno siya. So, yun. I-full nyo siya doon hanggang dulo. So, ako, medyo puno lang. Tapos, to turn it on, ito yung button niya sa taas. Pag nag-green siya, guys, pwede nyo nang
i-move itong hot and cold thingy. So, pwede din dito yung cold drinks. Pwede din hot. Kagandahan niya, guys. May cold and hot na siya. So, kapag summer, cold coffee kayo. Tapos kapag winter, like now, dapat warm. Ganun. Ayan, naka-green na siya, guys. So, i-on ko na siya. Ayan, antayin nyo lang siya, guys. Excited na ako. Excited na ako sa hot chocolate. Wow! Wow, ang bango. Amoy Ovaltine. Ovaltine talaga. Amoy Milo, guys. Feeling ko matamis to. Bongga. O, tapos na. So, huwag niyo munang tanggalin kasi may tumutulo pa yan dyan. O, diba? Pakita ko sa inyo, guys. Ito na siya, guys. Tingnan nyo. Mukha siyang masarap. Husgahan natin kung masarap nga itong Gemocha Chocolata Hot Chocolate. Wait lang, parang hindi ko nalasahan. In fairness, hindi po siya masyadong matamis. Sakto lang. Perfect. Meron pa akong mga ibang flavor na coffee na binili. Itong tatlong Starbucks na capsule is kasama sa package. This is worth 549 kroner. So, mga nasa most likely 2,800 pesos. May coffee machine ka na may kasama ka pang tatlong box ng coffee. Which I'm not gonna drink because this is not decaffeinated. So this is for visitors. So friends, neighbors, visit me. Visit me. Ayun, guys. So dahil wala akong tea sets, hindi pa ako nabibilhan ng Hermes teacup ni Kimberly. Kape-kape na lang muna tayo, guys, kapag nag-visit kayo sa akin. Okay? Alright, guys. That's it. Ayun lang. Unboxing lang talaga to. Thank you, guys, for watching. And I hope nag-enjoy kayo kahit wala naman siyang kakwenta-kwenta. And I will see you on my next vlog. Bye!